Inilunsad ng Honda Safety Driving Center ang online theoretical driving and riding course nito. Tugon ito ng kumpanya sa inilabas na requirement ng Land Transportation Office o LTO tungkol sa 15-hour theoretical driving course na kailangang pagdaanan ng isang student driver's permit applicant. Sino mang sasailalim at papasa sa kurso ay tatanggap ng diploma o certification. Kinakailangan lamang na isang enrollee ay maghanda ng PSA-issued birth certificate at isang valid ID bilang requirements. Bagamat online ang modality ng pag-aaral, magkakaroon pa rin ng practical at classroom examinations na kailangang ipasa ng isang enrollee. Sa ngayon ay mayroong iniaalok na promo price ang Honda Safety Driving Center. 1,600 pesos ang enrollment fee para sa kabuuang learning session. Pero pagkatapos ng promo period, aabot na ito sa 1,800 hanggang 2,000 pesos. Babala naman ng kumpanya, hindi pwedeng i-record ang bawat online session dahil ito ay saklaw ng kanilang intellectual property rights. Naglunsad na rin ang global car giant na Volvo ng kanilang upgraded air filtration mechanism. Ang advanced air cleaner technology ng Volvo ay maituturing umano na world first premium air quality technology. Gumagamit ito ng synthetic fiber-based filter at ionization na nagpapaganda sa kalidad ng hangin sa loob ng sasakyan. Available na ang bagong advanced air cleaner technology sa lahat ng 90 at 60 series ng Volvo car models. Ipinagbabawal na ng Department of Transportation sa lahat ng pasahero ng mga pampublikong sasakyan ang pag-uusap at pagtawag o pagsagot ng mga tawag sa telepono. Ito ay karagdagang health measure sa no face mask, no face shield, no entry sa mga pampublikong lugar at transportasyon. Saklaw ng bagong polisiya ang lahat ng uri ng public transportation tulad ng mga jeep, bus, TNVS, gaya ng Grab, UV Express, Modern PUV, mga tren, sea transportations, gaya ng mga ferries at barko, gayon din ang mga aircraft o eroplano. Layo nito na maiiwas ang mga pasahero na mahawa ng COVID-19 sa pamamagitan ng respiratory droplets na lumalabas sa bibig tuwing nagsasalita, umuubo o bumabahing. Ayon sa DOTr, naging epektibo ito nang ipatupad sa Singapore. Mula nang pairalin ang no talking and no answering calls policy, hindi na umano tumaas sa 100 ang daily cases sa naturang bansa sa nakalipas na isang buwan.